So yan guys, meron tayong Gilia Pabango. Ito ay guys ay rescue. Hindi maandar natin yung unit ito guys. Yan. Kahit okay na itong ating voltage sa ating battery. So dito tayo sa 48 volts. Titingnan natin ito kasi meron siyang kinalaman dito guys. Sa ating 48B na hindi andar ang ating unit na Gilia Pabango. Kahit bago na pa yung battery natin, basta nagka-problema itong 48B, hindi pa rin naandar yan guys. So dito yung problema. So kailangan tatanggalin guys ang cover. Ayan, so basic lang naman yan guys kung paano magtanggal. Ayan, so tinanggalan natin. Ayan. So tanggalan natin yan guys. Ayan. So yan talaga na may problema kasi, so double check natin. Ayan, so nag-swap na rin ako ng battery para sigurado. Ayan, so try natin guys para malaman nyo kung paano ito umandar o hindi umandar. Ayan guys, okay na yan guys. Ayan, naka-on lang guys. So try natin na on start. Ayan guys, oh, yung red na merong sasakyan niya na may gitna question mark, so ibig sabihin may problema sa ating 48B. So sira talaga yung 48B. Kaya tanong gawin mo yan guys. Ayan, oh, tanong pindot niya sa full start, hindi pa rin andar yan guys. Ayan, so ilang ulit ko na dyan na trinay na start, hindi pa rin ma-andar guys. So posible na yun talagang problema yung 48 volts natin. Ayan guys, so nag-check pa rin tayo ng mga fuse para sigurado, kasi nandyan yung mga ko natin guys dun sa 48B. Ayan. Ayan, so okay naman mga kanyang guys, mga fuse. So chinik ko na lahat yan guys. So basic na naman pag-check yan guys sa ating continuity kung meron mong putol o okay pa o hindi na. Ayan guys, okay naman. O ibig sabihin talagang i-confirm talaga natin ito guys, kasi ito ay duplikado na ating unit na hindi mandar. So yan guys, tinitignan ko okay ng mga fuse. Yan, so guys, nagdala kami ng 48B. Yan, galing sa among unit. So kapalitan namin ito ng 48 volts guys. Yan, o, Pabango. Ayan, so nagsama na akong isa, kasama ko sa technician. Yan guys, si Janry, shoutout kay Janry. Ayan, so tatanggalan namin guys. Dito kami sa Camellia Homes. Ayan, o, rescue. Ayan guys, tingnan mo ninyo. Ayan, so kabit na namin kanyang 48P sa ibang unit. Itong galing sa ibang unit to guys. Ayan, tapos ito na yung pa namin guys na trouble na ito yung problema karamihan sa ating 48 volts. Ayan, so binalik ko na yung kanyang battery gas na Motolite. Ayan, susubukan natin to kung andar itong ating unit na Gilia Pabango. Ayan, so i-on na natin. Ayan, so try na natin start. Ayan, okay, andar na. Ayan guys, oh, mandar na. Okay, so one click lang. So ibig sabihin yun talaga yung problema guys, ang ating 48 volts. Ayan, okay na guys. So ganun lang po kabilis ang ating pag-diagnose. ayun na, ayun taklop. Ating unit na Gilia Pabango. Ayan, so hindi ko na pinalagay yan guys, yung cover niya, kasi dadalhin namin ito sa shop. Ayan guys, para general diagnosing. Ayan, so okay na guys, sumandar na. So ito yung So, kanya ayan. sara, ang Okay na 48B siya, guys. niya. Ayan, Ito, so na yung daan sira niya. talaga na 48 volts. So hindi nakaandar itong unit. Ayan, sa ating hybrid. So ito na Gilia yung Pabango. bago sir na So, ayan, 48B. guys. So confirm Ayan, talaga. so Ito inaran yung muna sira na niya. sa kabilang unit. Ito, Ayan, guys, kasi oh. ito nag-rescue kami sir. Ayan. Ayan. So okay na, mandar na ang unit. So Ayan. buuin na tayo. Buuin na to Yung guys. tinakbo niya Talagang nasa ayos namin to guys. Ayan. 50,523 kilometers. So okay na guys ang ating unit. Okay na sir, mandar Gilia na, Pabango. one click lang. So okay Ayan. na, talaga positive yung 48 volts ang problema. Madadala natin unit na ating Gilia Pabango guys. Ayan guys. Okay na. So
So yan guys, travel na namin. Ayan. So on the way na. Papunta na ng shop guys. Ayan. So maraming salamat po sa manonood sa aking YouTube channel. Marius Chris lang po. Ayan. Supportan niyo mo sumusuporta sa aking YouTube channel. Maraming salamat po. Ayan. Bye bye.